Welcome to my channel. Enjoy watching. Ito po sa inyo para sa pagpindisyon. Hanggang nga nagpapasalamat kasi nag-upo kami huli sa regalong buhay. Binaras mo sa mga saluyo yan. Bendisyon ng pagkakanalon at sinipaigulo mo si Kasi na pagtubot ng lipadagos ng mga tuman sa imong kaputan sa kabos na daw at sa inyong pagkaruhay. Tawad sa ilang biyaya ang patay na salud, pagbuhay, pamilya, katod. Tanganisini ka naman sa ila, may hiras may dinis sa nagkakwa, inigabos sinahagad mi, uli ki Kristo na sa mga kagurangan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sino man po, kung yung mga mag-agong po, nagsasagot ang niya ni anibersaryo sa kasal. Mayo po, mag-agong. Salamat po sa inyong pakisumaro po niyan sa tuyang Santa Luisa. By the way po, ako talaga kalaan mo yan. Ano ako daw kanin ma-overdose ka. Ihi sa lagi. Ihi at lugot. Iyo tamay tapaya. Bibi, paano kaniya magkakandi? Paano kaniya? Tired ka lang dyan kay Maring Bibi. Pero garo magian maniwang. No. Maniwang. Madi, makakan ko kan Madi. Tired lang kita ha. Ay wow, matabao na. May bulan na Iyo, talogi ka kan Araw pa lang kaya. Ano ang bayo? Talogi talaga ko kan. Mayo ko sa picture. Ay, ko sa video. Parang pa yung itong inasal. Yan sila sa Pares mo lang to. Kuya, rin mo na nakakaano. Nagaro na naman kita kanina ipapadara pulaw. Pero ikalang ano mga yung picture ay naman ka na. Kain! Kaya man ko kayo lumaya. Sa ko. Tabaw na ba? Hindi mo magagayon yan.